Hindi ako masyadong pala share sa journey ko, sa ibang mga journeys ko. Like, for example, kung hindi pa ako sure na mangyayari, hindi ko talaga siya share muna. Kasi, hi everyone! Welcome back to another vlog! And today guys, nasa ibang lugar po tayo. Kasi po ngayon po ay, nandito po tayo ngayon sa Manila Manor Hotel. Kasi, I'm sorry. Kasi po, meron po tayong very important na gagawin this coming days. And kung gusto nyong makita yung pinagstayan ko and yung purpose kung ba't ako nandito, please keep on watching. So, some of you may know guys na hindi ako masyadong pala share sa journey ko, sa ibang mga journeys ko. Like, for example, kung hindi pa ako sure na mangyayari, hindi ko talaga siya share muna. Kasi, parang feeling ko kasi na-jinx siya. This video will be uploaded kapag meron na sigurong update sa gagawin ko. So, yung purpose ng pagpunta ko dito sa Manila Manor Hotel, guys, is for me to prepare for my US Embassy interview. Yeah! Finally, guys! Nagkaroon na po tayo ng interview. Nag-rent na po ang PD natin and then nag-interview na. So, itong Manila Manor Hotel, binook ko siya nung nagpa-medical ako kasi akala ko guys, magkakaroon ako ng 2 days na pagpapamedical. But fortunately, natapos ko siya until 11 AM. But that would be on a separate video na lang. So, itutur ko muna kayo dito sa room na nakuha ko kasi ang hirap mag-book ngayon, guys. Dami yung pinagdaanan para makapag-book lang. Ito yung door niya, guys. Tapos, pagpunta mo dito, ito yung mga cabinets. Alam mo, yung ko naman ganitong cabinets kasi feeling ko may skeleton inside. Parang feeling ko may dead bodies. Pero yan. Nilagay ko na dyan yung mga documents ko. Very important. My bag, my, yung kanina, yung hoodie ko. Kasi masamang talaga pakiramdam ko and my pants. Tapos ito guys, yung CR nila. Very normal CR. Ayan. Normal lang siya. And meron siyang 2 beds guys kasi dun sa sa booking ko, parang nilagay ko siya sa remarks ko na kailangan ko sana ng 2 beds kasi pupunta sana si Jessa pero hindi natuloy si Jessa. So, 2 room yung binook ko, yung isa para sa kapatid ni Mac. Di ba? Ang hirap naman magkasama kami sa isang kwarto, besh. So, yan. Mag-isa ko mamaya dito. May patawel na rin sila on each. Tapos, may pa-toothpaste and shampoo sila. Pero, syempre, alam nyo naman ako, hindi ako maasa sa mga ganyan. Ayoko ng mga ganyan. Ang nakalimutan ko lang na dalhin is extension. Ayan. Kasi, dito, may isa lang nasaksakan doon. So, dyan po tayo manonood ng Netflix later. Medyo, well-manner nga kasi siya. Kaya yung kanyang theme is just like this. Pero alam mo, I prefer a more modern look sana kung hindi lang talaga pandemic at hindi mahirap mag-book ng mga hotels ngayon. Yung aking view here. Yan. Ay, wow. Yan po. Nandiyan na yung BDO sa baba. Tapos itong street na to guys, itong baba na to, pag ka, dun sa medyo dulo nito, nandun yung St. Luke's na pagpapamedikalan. Yan. So, walking distance lang din. Actually, 950 kilometer, 50 meters. So, kung madaling araw kayo pipila yan, magandang exercise nyo na yung papunta doon. Huwag na kayo mag-taxi. Dito na lang kayo mag-check-in. Tapos, sa tawid nito guys, doon is Robinsons. So, kanina guys, is rin ako kanina. Nagpanotarize ako ng mga ibang documents na kailangan ko. So, malapit lang din yung panotarihan dito. Parang 200 lang ata. Sabi ko nga, mas mura pang magpa-notarize dito compared sa probinsya. May pa-table din, which is really good, and may mirror. Kasi, dahil 2 days ako dito, yan, dito ako mag-work, mag-edit ng mga videos, and mag-film ng video, kasi, meron akong online class with some of the student nurses, ayan. So, para magawa ko siya, kasi yung klase ko is on March 10, which is the day of my interview. So, hindi ko sila mamimit. So, gagawa na ako ng video para may gawin sila. And ma-upload ko na yon sa kanilang school platform. Ganun. Para hindi sayang yung day nila na wala si ma'am. Napaka-responsable ni ma'am pag wala tayong gagawin, diba? Yan. So, nilagay ko na dyan yung aking planner and all that. Kasi kailangan natin masettle yung gagawin natin para hindi po tayo ka-cramming sa mga gagawin. And then dito lang, very basic.
another table na maliit. Pwede mo ring upuan kung gusto mo, 'di ba? And TV. TV is not really important sa akin talaga, guys. Di kasi ako masyadong nanonood talaga ng TV. Yan. And then, syempre, dito pala, hindi ko napakita sa inyo, yung lagay ng luggage. Yan. So, kung yung pinunta nyo lang dito, guys, is about the Manor Hotel. Kaya ko siya binook. Kasi, actually, medyo mas pricey siya compared to other hotels. Kaya ko siya binook kasi first, yung kanyang distance from the US Embassy, malapit lang. And nakala ko meron siyang parking. Pero street parking lang din pala siya. And then behind pala the hotel, meron silang pay parking. Pero iikot pa kasi. Ayoko naman na ng hassle na iikot pa yung kapatid ni Mac para kunin yung sasakyan. Mamaya may mangyari pa sa kanya dyan. So, ang ginawa namin, nag-park kami sa Robinsons, Manila. Yung overnight or 24 hours nila is 300 pesos. Ayan. So, yun yung bayad namin. So, at least safe. Kasi dito daw sa may street parking, dito sa harap, may nagka-clamp daw kasi dyan kapag sabi nila, pwede naman daw namin iwan sana yung susi ng sasakyan dun sa guard para kapag dumating yung mga nagka-clamp, yung mga, tawag dun, basta yung mga police, mga ganyan. Iikot na lang sana sila. Pero, parang ang hassle naman nun. Tsaka, para wala nang maabalang mga tao doon. Nag-park na kami doon para safe din. Kasi walking distance lang din from Robinsons, Manila. Kanina nagpunta kami Robinsons, Manila, guys. Sobrang nagmamadali kami kasi ang daming tao. And I'm not really feeling well. It's not because I might get sick from them or ang iniisip ko, baka ako yung may dalang COVID. Ako pa yung makahawak. Pero so far naman, guys, dito naman, yung ubo ko, tsaka sipon ko. Actually, yung sipon ko lang talaga yung problema ko. Yung ubo ko, medyo, medyo okay na ako. Grabe. Dami kong pinagdaanan para sa, interview na to. Anyway, kukwento ko na lang siya sa separate na video. And yun pala, guys, one of the reasons why I chose Manila Manor. Kapag galing kang, hindi na nila kailangan ng mga swab test. Yung iba kasi na mga like Airbnb, yung isang pinagbukan ko ng Airbnb, kinancel niya kami kasi daw due to the pandemic. And then yung isang binook ko na malapit lang din dito is kailangan daw ng swab test, RT-PCR. Yun. Tapos nung tumawag ako dito, ang sabi, kailangan lang daw ng MedCert. Nagpagawa pa ako ng MedCert, besh. Tapos pagdating ko, yung receptionist, Ilocana. Hindi na kami nanaman ng MedCert. Kasi, parang naintindihan pala niya na galing na kaming La Union, galing Pangasinan. So, hindi na siya naghanap ng MedCert. Pero, yun, yung iba, madami namang nag-check-in na from airport ata. Parang nagiging quarantine, din nila yung ibang area dito. But anyway, just to be safe, may baon kaming food, pwede magpa-deliver dito, sobrang lapit lang naman. Free daw, walang corkage ba tawag doon, yung kapag magbabayad ka kapag papasok. So, what we paid for this room, na dalawa yung bed, I paid 2,000, lang ate. Pero ko lang 2,700 something. Yun lang, guys, ma-share ko lang, ma-update ko lang kayo kasi alam kong nag-aantay kayo ng mga vlogs. Sobrang tagal na kasi ng mga vlog. Na-busy lang kasi talaga sa work, guys. And of course, dito. So, thank you so much, guys, for tuning in kahit ang tagal ko nawala. And thank you so much for watching and for subscribing and for sharing my videos. But if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And of course, pag hindi mo pa ako na-follow sa aking Instagram and my Facebook, the name is Rev Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye!